Kuya, paano? Hindi, Riken, inom mo lang ako. Atras pa rin, atras. Sige, boss. Sige, go lang. Go na lang, boss. Sige, go na lang, boss. Go na lang, boss. Yan. Ma'am, anong case yung ipa-file? Habeas data. Ante. Leila de Lima versus Rodrigo Roa Duterte. This is versus President Duterte lang, ma'am? Yes. Not DOJ Secretary Aguirre, ma'am? Not yet. Ma'am, for FB Live lang, what's habeas data lang for the public to understand It's lang an po? extraordinary writ. A remedy, a special remedy in case of violation of the right to privacy, liberty and security. Sa mga sobrang na mga binibitawang mga salita ng Pangulo tungkol sa akin. Lalo na yung mga personal na buhay ko. Lalo na yung mga pagkababae ko. Yung mga kapastusan na mga sinasabi niya na wala namang kinalaman sa kanyang tungkulin bilang isang Pangulo. Yan po ay malaking violation ng aking karapatan. At yan po, isang remedy po yan na sa tingin ko pwede. Although this is a test case, this is a novel case. Ang pinakatanong dito, pwede ba ang isang nakaupong Pangulo ay magsagawa ng isang personal vendetta laban sa isang tao, isang babae, isang kapwa lingkod bayan, na gamit ang puwersa ng kanyang opisina na linalabag ang karapatan ng babae. But sinasabi the President is immune from any suit, ma'am, diba? Test case din po ito. Sinasabi rin po yan sa petisyon na hindi po applicable ang doctrine of presidential immunity dahil wala namang kinalaman sa kanyang pagkapangulo ang mga sinasabi niya tungkol sa akin, lalo na yung mga kabastusan, mga pagmumura na ginagawa niya sa akin. Hindi po absolute rule yung immunity. So, si Senadora de Lima ay papasok na dito sa may Supreme Court para maghain ng kanyang 26-page na complaint o kaso laban kay Pangulong Duterte na sinasabi niya ay test case, ano? Dahil alam naman natin na immune from suit ang Pangulo, pero habeas, writ of habeas data yung ipa-file ni Senadora de Lima versus kay Pangulong Duterte. Ito, nakapasok na tayo ng grounds ng Supreme Court. Mga kasamang ibang mga women supporters itong si Senadora de Lima. Yam, dikdik mo dyan sa kanan. Mike. Background. Mike! Ayan, Wait. Dilima. Mamaya naman, magulo eh. Discipline naman ang mga kaibigan.
Ano po yung ihahain nyo ngayon dito sa Supreme Court? Ang ihahain ko po ngayon is the first of a series of legal offensives na gagawin na ho namin kontra sa Pangulo mismo. At yan po, ang pinakauna po itong ipafile natin ngayon na petition for habeas data. I-explain po lalo sa atin yan mamaya in the course of the PRESSCON kung ano yung habeas data. Pero sa ngayon, ang pwede ko pong sabihin is that ang habeas data po, just like the writ of amparo, ay isang special or extraordinary Ako pa naman. Bakit? Taas baba. Doon, wala yan doon. Wala. Ay, sa akin. Meron. Galing pa sa akin. Hindi, ibig sabihin walang interview. Mamaya. Okay. Tol. Sibilyan mo. Una mo. Yan. Kanino pa rin? Roger Jaguar, pakiabot ko yan. Boss, kuha naman yung cellphone mo. Nakababa ako. Matatikikik ka dyan, ha? Halika. Ito, tulog ka dito. Documents, tol! Ibang. Wala, hindi ko magalaw yung Sa kabilang. Giveaway lang, giveaway. Giveaway, bagal. Kanya sir, kanina mong sabi niya nandito lang. Man? Mama, disciple! Tol, tumaba mo nga konti. Ayaw, kunin mo yan. Yung papel. Dong, matras mo. Pagkilala at pakundangan ng babaeng ito tulad ng lahat ng ina ng mga pinagmumula ng anumang salitang malaswa at hindi maganda at walang paggalang sa dangal ng bawat isa. Si Leila ay hindi si Leila lamang. Siya'y salamin ng lahat ng ina. Siya'y salamin ng lahat ng kababaihan na dapat galangin, mahalin, arugain, ipagtanggol. Siya'y salamin rin ng lahat ng kalalakihan na humihingi rin ng paggalang sa kanilang dangal, ang lahat ng inyong nilikha. Anak nyo, anak ng inang kalikasan, anak ng bawat inang nasa lupang ito. Salamat, Panginoon, sa kababaihang si Leila. At sa lahat ng kababaihang naririto na pinaglalaban ang dangal ng bawat babae at ang dangal ng bawat lalaki. Ang dangal ng lahat ng tao, ang dangal ng lahat ng iyong nilikha. Ibalik niyo kami, Panginoon, sa inyong katahimikan upang mapawi ang kabastusan, ang kawalan ng paggalang at pagkilala sa dangal ng bawat isa na dapat mamutawi sa bibig. Naway tumahimik ang isipan ng bawat isa. Tumahimik ang isipan at puso ng bawat isa. Tumahimik ang isipan, puso at bibig ng bawat isa. Tumahimik ang puso, isip, bibig at kamao ng bawat isa upang ang madugong epekto ng kawalan ng paggalang at pagmamahal sa kababaihan at sa lahat ay matapos na din. O Panginoon, ibalik mo kami sa inyong katahimikan. Subalit,
hayaan niyo po na manatiling matapang ang aming kaibigan si Leila. Mula sa kanyang bibig ay mamumutawi ang inyong katotohanan na nagmamahal, gumagalang, umaaruga at nagbibigay buhay. Amen. Maraming salamat po, Father. Gusto ko rin pong ipaalala sa lahat sa atin na ito pong Nobyembre ay buwan ng violence against women. At ang kulay po ng buwan na ito ay orange. Kaya kahit po naka-im ang marami sa amin, ako po yung nag-orange. Yung violence against women po ay nakikita natin maliwanag na maliwanag sa kaso ni Senator De Lima. At ito pong celebration ng, or not celebration, but our being reminded of women's rights. Hindi lang po para galangin, hindi lang po para mahalin, kung hindi, dapat ay respect women's rights as human rights. At ito pong Violence Against Women Month ay magpapatuloy hanggang December 10, kung saan yung Universal Human Rights Day. Ating isasaisip, no? Mag-umpisa po tayo sa isang short na audiovisual presentation of the best in the worst statements of the President against Senator De Lima. Please. She is raising the view of womanhood to take away the heat. She will have a nervous breakdown. There is a portrayed couple fucking, having sexual intercourse. Ang bobo ito, mga putang ina ito, maliwala. Hindi ka nga nahiya sa sarili mo. Any other woman would have slashed her throat. Putang ina, kung nanay ko yan, barilin ko. Ang putang ina niya. Ngayon naging senador, daldal ng daldal, daldal ng daldal. Ladies and gentlemen, the innermost of your core as a female is being serialized every day. Hoy, De Lima, kinig ka. Putang ina ka. Do not act with me. Let me ask her, what is the name of your driver? Putang ina mo. Masasabi natin after that, no? Gusto ko nga pala muna po bago tayo mag-umpisa i-acknowledge yung mga personalities pong nandito, lalo na po si Celeste Ligasti na kasama po natin sa ating struggle para ang karapatan ng kababaihan ay ma-recognize as human rights. At napakarami rin po pa ng mga ibang kababaihan nandito. Mahirap na pong i-mention lahat, no? Pero we can also call on them. So let's now start with the personal account of events that led to the filing of the De Lima versus Duterte case, kung saan salamat po at sinamahan niyo kami sa pagpa-file nung kaso. Medyo po malayo at napawisa-pawisa tayo, no? At dito po si Guy, ha? Si Dr. Claudio, siya po ang pasimuno ng hashtag #everywoman, kung saan nagkaroon po ng napakaraming likes, no? Mga 3 million, natapatan natin yung number of supporters ni Duterte. At yan po isa sa mga factors kung bakit kinabukasan sabi nila, wala namang sex video eh. No, wala namang kami ipapakita. Kaya gusto ko rin pong sabihin na napakalaki na naging papel na ginampanan ni Dr. Sylvia Claudio. Ang nanay po niya, teacher ko, kaya dated na po ako. Okay. Ngayon po, mag-umpisa na tayo with the personal account of events ni Senator De Lima. Dito na lang. Magandang umaga po sa inyong lahat.
sa aking paboritong professor, si Professor Socrates from De La Salle. Ang aking abogado po, lead counsel, the highly respected human rights lawyer and now Dean of the De La Salle University College of Law, Dean Attorney Jose Manuel Chel Jokno. I feel so proud and confident that he is my lead counsel. Dr. Guy Claudio, a prominent, a renowned psychologist whose judicial affidavit is attached to the petition as one of the supporting evidence. Ang mag-explain po mamaya tungkol dun sa ano exactly yung petisyon ng habeas data at bakit yun ang pinili naming course of action or remedy bilang pinakauna sa aming series of legal offensive na gagawin kontra kay Rodrigo Roa Duterte ay si Dean Jokno po. At magsasalita rin po si Dr. Guy dun sa kung ano yung kanyang opinion, kung ano yung assessment sa epekto ng mga ginagawa at yung mga pagmumura at pag-iinsulto, paninira ng aking dangal ng Pangulo na nakita nyo na nga ho, mga sample lang po yun. Marami pa siyang mga binitawang mga salita na sobrang bastos laban po sa akin. Napakalaking bagay po para sa akin ang tumayo dito at makitang hindi ako nag-iisa. Marahil marami na namang kilay ang nakataas ngayon. Hayan na naman si Leila de Lima. Nagpapa-PRESSCON at may bit-bit pang petition sa Korte Suprema ngayon. At laban pa sa mahal na poong Duterte. Hindi na talaga marunong madala si Leila. Opo, wala nga talaga akong kadala-dala. Who I am, and what I am, like it or not, is a fighter. Natin ang muling 8.5 taong iginugol ko sa pagsisilbi sa bayan. At ilang dekada bago yon na ginugol ko naman bilang isang abogado. Sumasabak ako sa laban kapag alam kong mayroon akong pinaglalaban. Maiintindihan ko kung hindi naiintindihan ng karamihan kung ano ang legal basis ko sa pagsampa ng kasong ito laban kay Rodrigo Roa Duterte. Pero kagaya ng nasabi ko, ipapaliwanag po yan ni Dean Jokno. Pero yan mismo ang unang hakbang para maintindihan ninyo kung saan ako nanggagaling. Ang sinampahan ko ng kaso ay si Rodrigo Roa Duterte, hindi ang Pangulo ng ating bansa. Nagkataon lamang na isa sa mga maskarang isinusuot ni Rodrigo Roa Duterte ay ang maskara ng pagkapangulo ng ating bansa. Si Rodrigo Roa Duterte ang aking sinampahan ng kaso dahil sa kahindik-hindik, karimari-marim at kasuklam-suklam na mga bangat mga pananalita niya laban sa akin. Mga pananalita na walang kinalaman sa kanyang tungkulin bilang Pangulo, kahit na pilit niyang ginagamit at sinasamantala ang posisyong yan para maisakatuparan ang kanyang personal na pagnanasang parusahan ako. Make no mistake, my journey down the Duterte rabbit hole started not last August 2016, nung nag-umpisa siyang mga pagmumura niya sa akin ng katakot-takot, but actually it started 7 years ago. Sabi ko nga, I blame former President Gloria Macapagal-Arroyo. Bakit pa kasi niya ako inappoint na chairperson ng Commission on Human Rights noong 2008? Kung tutuusin, naririto po ako ngayon dahil siguro nakilala ni PGMA na makatutulong ang aking reputasyon bilang isang hard-hitting, no-nonsense female lawyer para mapatunayang seryoso
yung pamahalaan niya noon na isaayos ang ating human rights record na noon ay binabatikos both locally and internationally. Nakatulad din po na nangyayari ngayon. Sa mga Pilipinong hindi nakakalimot, marahil natuntun nyo na EJ case din ang pinagsimulan ng lahat ng ito. Hindi itong mga EJ case na nagaganap ngayong taon, pero yung mga naganap noong halos isang dekadang panunungkulan ni PGMA. Hindi ba't doon nga lumutang at sumikat ang isa sa kanyang mga general na binansagang The Butcher, si Jovito Palpalan Jr.? At noon din umalingaw-ngaw sa buong mundo, kabilang na sa bulwagan ng United Nations, ang tinatawag na Davao Death Squad. Hindi ko po inimbento yan. Hindi pa po ako lingkod bayan, DDS na ang DDS. In fact, maybe you can say that I became a public servant precisely because of the acts attributed to the Butcher, the DDS, and the like. Dahil 30 linggo matapos lumabas ang Philippine Mission Report ng UN Special Rapporteur on Extrajudicial Summary or Arbitrary Executions na si Philip Alston, isa rin po sa mga pinakapaboritong tao ni Duterte, ay inappoint po ako ni PGMA bilang CHR chairperson. Some say she had the good sense to know that she needed a person who had the reputation for integrity and the track record that could credibly improve our government's human rights record. Perhaps what she didn't fully realize was that I am no one's window dressing. Hindi po ako palamuti lamang. If you appoint me to a post, I will execute the duties of that office to the best of my ability, without fear or favor. At doon po nagtagpo ang landas namin ni Rodrigo Roa Duterte. The rest is, as you know, history. For me, meant a public service record that saw me tangle with powerful, influential, and wealthy people. I made powerful enemies and aided by their agents because I cannot do anything less than what my duties demanded. Cowardice was not a luxury I have the time nor the stomach to indulge in. 2016 comes and here I am, a senator, again calling for an investigation into the spate of EJ case taking place in our homes and in our streets. In terms of performing my duties, I am who I always have been. And that is Rodrigo Roa Duterte, a man who rose to power and, instead of seeing the opportunity to make the Philippines a truly better place for his people, his children, decided that he would use that to get back at me for the sins he thinks I committed against him and against those who helped him win the election. He started doing to me slowly what was done to victims of extrajudicial killings. He was killing me. Sabi nga niya, yung kinanta pa nga niya yun eh, yung killing me softly. He was killing me, not even figuratively, but literally. He even admitted it. He wanted to drive me to suicide. He had imposed his own brand of death penalty by bullying through the misuse, abuse, and exploitation of the power of the office of the President and the might of the executive branch with the complicity of certain members of Congress and professional trolls and bullies. And he himself was executing it. Verdugo. Isa po siyang verdugo. For the last few months, I faced my executioner, and his name is Rodrigo. And for a time, he succeeded. I admit I felt the pain he wanted to make me feel. I had the sleepless nights he wanted me to suffer through. He wanted me to suffer through. I had doubts of ever finding vindication, the sense of helplessness and hopelessness that he wanted to use as the poison that would finally kill me. I started to question it, whether there are still people who support me. I went through the period of isolation that he wanted to impose on me, or upon me. You would never know it, but it is actually possible pala to experience solitary confinement without physical locks and walls to keep you in. I felt the shame he wanted me to feel.
I even avoided na yung mga gusto kong ginagawa, katulad ng video, okay, at ballroom dancing. When I thought that there were actually ordinary people who believed all the awful names, lies, and curse words, yung mga PIPI na yan, used to stone me to death. Sinful woman that I was in his mind. I felt the urge to sink down to his level na parang baboy na nakalubog sa pusali at nakikipagbatuhan ng putik. It was tempting, I tell you. But I realized something. If I can't go through all of this and still be alive, breathing, fighting, who's the real loser here? Who's the coward? Sino ang tunay na matibay? If I allow myself to fight them at their own game, name-calling, mudslinging, lying, using the hashtag #InventPamor tactic, the lie through your teeth until your wig falls off style of fighting, or the guess if I'm serious or lying type of rhetoric where everything, even God, country, and people's lives are punchlines to jokes, who will keep fighting for the important issues? Everyone will forget about the victims, their families, the orphan children. They will shut down the investigations. If I did that, everyone loses. And Rodrigo Roa Duterte, the man whose ego cannot endure even the slightest sting of a would have won. More importantly, kung papayag ako na gamitin laban sa akin ang aking pagkababae, parang tinulungan ko siyang patunayan na mahina ang mga kababaihan. Na ang babae ay dapat lumagay sa pinaglagyan sa kanya ng mga lalaki, na hindi siya pwedeng umalma, magalit at umangal dahil pag umangal siya, parang pinatunayan niya na bungangera, pikon, balat sibuyas, makitid ang isip, walang sense of humor at walang sense ang mga babae. Na hindi sila maasahan sa mga seryoso at masaselang usapin dahil ang tunay na kagalang-galang na babae ay si Maria Clara. Ang tahimik na dalaga na noong dumanas ng malaking dagok sa kanyang dignidad at pagkababae ay mas piniling magpakamatay kaysa labanan at ilantad ang lumapastangan sa kanya. Nang kanyang tanging tungkulin ng isang babae ay ang purihin at bigyan ng bulag, pipi at binging pagsuporta ang mga lalaki. Doon ko po naisip, hindi po ako papayag. Hindi ko hahayaang diktahan nino man, babae man o lalaki, kung paano ko susukatin ang aking sariling dignidad at pagkatao. I refuse to purchase a quiet existence by stroking the ego of any man. And that's the most important point here. I wish to stress that. The biggest sin is to use my womanhood to silence my humanity. To use a weapon meant to oppress, repress, and diminish women in order to perpetuate even greater human rights violations. I refuse to cower. I refuse to give in. Rodrigo Roa Duterte, you were right about one thing. Yes, I am a fighter. And this is me taking my stand, fighting. You call me a slut, a woman of the world. Yes, I am a woman. I am a strong woman who will not allow an insecure man to destroy her. I have nothing to apologize for or feel ashamed of because I have killed no one, and I have not engaged in or benefited from any illegal activity. I have not made other people suffer out of personal grievance or malice. I have done my job, and in so doing, I have incurred the wrath of a former president, a former Senate president, and scores of other powerful, influential, and wealthy people, and I still say I would have done it again. You cannot make me regret doing what I thought to be the right and just thing, given all the circumstances known to me.
You cannot make me regret not turning blind, deaf, and mute in the face of corruption and gross violations of human rights. In defiance of you and your brand press of misogyny, which is at this moment poisoning the minds of our people, I will stand my ground. I am sick and tired of being a victim who is always on the defensive. I choose to stand up for myself. In so doing, I discovered there are people who will stand up for me and with me. People began to reach out and extend their helping hand when they saw that I was willing, able, and ready to be the mistress of my own fate. So this is my way of hitting two birds with one petition for writ of habeas data stone. First, I am here to exorcise my demon. I am here to exorcise my demon. He wears a crown and sits on a throne now, but that should not shield him from being held responsible for launching a personal vendetta against one of his own citizens just to vindicate perceived personal slights his manhood suffered 7 years ago. His lofty position should not be used to perpetuate his personal evil designs against one woman. Ang paglapit ko po sa Korte Suprema, ang paraan ko para iwaksi ang demonyo pilit ginagawang bangungot ang buhay ko. Second, once and for all, gusto kong maintindihan ng mga tao na kahit nagtagpo ang landas at kapalaran namin ni Rodrigo Roa Duterte dahil sa EJ case noong 2009 at ngayong 2016, ang mga ginawa niyang panlilibak, pangiinsulto, panghihiya, paninira sa akin ay hindi dapat magamit para ilihis ang atensyon mula sa mga nagaganap na patayan at paglabag sa mga karapatang pantao ng ating mga kapwa Pilipino. I have to deal with the first so that he would no longer be able to fool people by misdirecting their attention from the truly disturbing issues of constitutional and gravely moral proportions. He tried to strip me of my dignity and my humanity because I angered him, and because he promised those who helped him attain his position that he will make sure that they can finally exact their own revenge against me. Well, I am about to anger him even more because I refuse to give him and his cohorts the satisfaction. He would have to find another way to repay his debts to them because I am done giving them the satisfaction of seeing me helpless and out of my element. And how can I be out of my element? This is my element. This is a good fight. I have the right to fight it, so I am invoking my legal right to do so, even if I have to step into untested waters to do it. Maraming salamat po. Maraming pong salamat, Senator De Lima. Gusto ko man tawagan ngayon ang head ng kanyang legal team na si Dean Jose Manuel Diokno or Chel to many of us. At siya po ay na-assist ng kanyang Deputy Counsel, si Attorney L. Granado. I-explain po sa atin ni Dean Diokno ang highlights and merits of the petition na kapapailan po ni Senator De Lima sa Supreme Court. Senator Dean Diokno. Magandang umaga po sa atin lahat. Let me begin by saying that I'm honored to be sitting beside 3 women and a bit ashamed to belong to the same gender as our sitting president. Kakaiba po itong kaso na sinampan namin kanina umaga. This is a groundbreaking case. I am not aware of any other case like this that has ever been filed before the Supreme Court. It is unique, I believe, in 2 respects. First, because it is a case directly against the sitting president,
And second, because it involves his conduct, which we believe is outside the realm of his official duties and responsibilities. Conduct that constitutes, in our view, sexual harassment, psychological violence, and slut-shaming against women. We hope that the Supreme Court will listen to the plea of Senator De Lima and give consideration to this petition because we believe that it is of groundbreaking importance. The question that we have raised before the court is very simple. Can a sitting president use the resources of his powerful office to wage a personal vendetta against Senator De Lima as a woman, a human being, a duly elected official, in violation of her right to privacy in life, liberty, and security? I'm sure you saw the video. That is just a few of the many remarks that have been made against her as a person. And she has really been the victim of such a bad personal attack by the President. He has accused her of screwing her driver, pumping, playing with the man's genitals. He has likened her to an X-rated artist, claimed she has a propensity for sex, threatened that he will destroy her in public, said that she is finished, and vowed that she will rot in jail. And he has subjected her to a long line of remarks that, as I said, in our view, constitute psychological violence, sexual harassment, and slut-shaming. We expect that the government will say that President Duterte is immune from suit. That is probably the main defense that they will raise. But in our view, when the President acts in this manner, that is no longer part of his official duties and responsibilities. In our view, the doctrine of presidential immunity from suit cannot be used as a shield to block a case like this, which is really one of historical and transcendental importance. And I must add that if you listen closely to his statements, these statements have been launched against Senator De Lima, not because she is a senator, but they stem from a long-held grudge on his part from the time she was chair of the Commission on Human Rights. You might be wondering, well, are those actions, acts, and utterances unlawful? They clearly blatantly violate the Magna Carta of Women. They clearly and blatantly violate the Code of Conduct for public officials and employees. And they even violate the very oath that the President took when he assumed that high office. Since Senator De Lima's right to privacy and life, liberty, and security have been violated and continue to be threatened by the President's unlawful attacks on her womanhood and dignity as a person, we believe we have no other recourse but to go to the Supreme Court in the form of a petition for a writ of habeas data. Thank you. Marami pong salamat, Dean Diokno. Gusto naman natin ngayon pakinggan si Dr. Guy Claudio tungkol sa kanyang additional judicial affidavit, and as a psychologist also tell us about what is happening. Tulad po ni Dean Diokno, gusto ko sanang simulan na kalakalan po. All right, Senator Leila de Lima holding a press conference there, giving it a title, Laban Leila, Laban Kababaihan. With her is her legal team led by Jose Manuel Diokno. Attorney Diokno is the founding dean of the De La Salle University College of Law. Basically, at the center of this press conference is Senator De Lima saying that she has had enough of being a victim. She is sick and tired of being a victim. And who does she attribute this being a victim to is none other than the President, Rodrigo Duterte. She is calling this effort a test case
testing the doctrine of the immunity from suit of a sitting president. This is a case that has to do with filing habeas data. If we were to talk about the specific definition of that writ, it is a remedy for a person whose right to privacy in life, liberty, or security being violated or threatened by an unlawful act or omission, such as gathering, collecting, or storing data or information regarding the person, family, home, and correspondence of the aggrieved party. Clearly, Senator De Lima is invoking this writ based on what she has recounted has been happening to her ever since President Duterte had begun, and I think this is a mild term, bad-mouthing her. She has accused the president of using her womanhood to destroy her. And if we go by actual events, we know that in a series of marathon hearings conducted by the House of Representatives, there was a divulging of her residence address, which had forced her to move to a temporary house. And she had also said that she had received thousands of threats over her cell phone. Her cell phone number was also publicized in one of the congressional hearings. We also know that a series of high-profile inmates have tagged her to illegal drugs and payoffs, partly to finance her senatorial campaign. Just this May in 2016. We know that Senator De Lima has been under fire and that she had already hinted much earlier about possibly testing the president's immunity of suit. She has said that this action is directed not at the president himself as being president, but against Rodrigo Duterte as a private citizen. And we will bring you more news regarding this developing event as the day goes on. That is your news now. I'm Nancy Irlanda. Thanks for watching. More news comes your way at 11. This rapist, this sexual harasser, this man who violates my rights will not do it to others also. So that is what I saw of Senator De Lima. Hinalo ko na po rin ang motivations ko for joining this petition, for which I'm very honored. Sinabi ko na rin po kung bakit we started that self-incrimination campaign ng Every Woman. Kung ipinaglalaban ko in the past, ordinary office worker, student, sabi ko nga, labandera, tindera, lahat na po ay naipaglaban ko. Mahirap naman din pong umatras kung senadora ang humingi ng tulungan ko siya sa kanyang laban at umatras dahil presidente na po ang aming kaaway. Yun lang po. Maraming salamat. Thank you very much. Marami din dito na kasama natin ngayon sa laban para kay Laila na gustong magbigay ng maikling statement. Umpisa tayo kay Karina, si Karina Constantino David, na siya po former chair ng Civil Service Commission at isang kilalang aktivista para sa karapatan ng kababaihan. Karina? Dito na. May kable po.
Magandang araw po. Naririto tayo ngayong umaga. Sabihan natin, yung laban ni Leila de Lima ay laban sa ikalimang utos ng Diyos. Bawal pumatay. Iisa lang po ang prinsipyong parang gumagabay sa kasalukuyang administrasyon. Ang pagpatay. Ang pagpatay ay pagpatay hindi lang physically, kundi pagpatay ng damdamin, pagpatay ng espiritu. Yung mga pinatay physically, hindi na makabangon. Pero yung mga pinapatay sa pamamagitan ng harassment, sa pamamagitan ng pag-iinsulto, sa pamamagitan ng threats, kayang bumangon, kagaya ng ginagawa ni Senadora Leila. Kayang bumangon, kayang lumaban. At yun lang po ang hinihingi sa lahat ng mga Pilipinong nagmamahal sa kanilang bayan, lalong-lalo na ang kababaihan. Lalaban po tayo, hindi lang para kay Leila de Lima, pero lalaban tayo laban sa lahat ng gawain ng kasalukuyang administrasyon na nagpapatay ng dignidad, nagpapatay ng pagkatao, nagpapatay ng tao. Maraming salamat po. Tawagan si Nelly Nicolas, na isa ring kilalang women's rights leader at dating head ng Commission on Overseas Affairs. Ito po si Nelly. Maraming salamat, Sok. Buhay ka, Senator Leila de Lima. I'm here on behalf of not only the Filipino women in the Philippines, but also from all over the world. We'd like to express their solidarity to you in your fight for women's dignity, for your right to privacy and security. So, nakikita namin na you're fighting for all of us, not only for yourself. So, mabuhay, and as your signal of 5, itong hand signal mo, ang ibig sabihin ito is not only for De Lima, laban De Lima, but also, as Karina said, this is the 5th commandment. Thou shalt not kill. Stop the killing now. Thank you. Gusto ko rin tawagan si Lot Ortiz, na isa rin napaka-masigasip na kakampi ni Senator de Lima sa laban, Leila. Magandang umaga po sa inyong lahat. Ako po ay isang ordinaryong mamamayan, isang ordinaryong Pilipina na nakikipagpanindigan sa laban ni Senadora Leila. Dahil po, masyado na, sobra na, husto na ang panlalait sa kababaihan dito sa bansang ito. Hindi po ganoon ang pagkakakilala ko sa katauhan ng Pilipino at Pilipina. Dahil po, tayo ay pinalaki na may sense of values, may respeto sa buhay, may respeto sa isa't isa. Tayo po ay pinalaking ginagalang ang pagkatao ng bawat isa, kay mahirap, kay mayaman. Ewan ko po, pero may mga tao po akong nakikita ngayon sa ating gobyerno na tila hindi isinasaalang-alang ang pagkatao ng bawat isang Pilipino. At ito po ay nakakalungkot, pero nakakagalit din. At bilang babae, hindi ko po matanggap ang mga ginagawa ng mga tao kay Senadora Leila. At palagay ko, hindi ako nag-iisa dito sa nararamdaman kong ito. Maging dito lang sa Luzon, sa Visayas, Mindanao, maging sa ibang bansa, may mga Pilipinang nagngingit-ngit dahil sa dinaramdam na pang-aapi ni Senadora Leila. At sana po, tayo ay magkaisa dahil alam ko po na dahil lamang sa numero ang tinitingnan ng ating gobyerno, kung tayo ay magpapakita ng pagkakaisa, ng paninindigan at ng boses na tumututol sa pang-aapi, ay magkakaroon ng liwanag ang kadiliman na ating dinaranas ngayon sa ating bansa. Maraming salamat po. Gusto ko rin tawagan ang isang kinatawag ng Quezon City United,
ito pong mga kababaihan nandito sa aming harap na table. Jackie. Rocky, I'm sorry. Si Rocky pala. Pagkatapos gusto ko rin tawagin ng isang representative ng ating religious para makibahagi kung anong kanilang stand tungkol dito sa laban. Everything that should be said, I think I've heard today, but we just want to, on behalf of the Quezon City United Council, we would like to tell Leila de Lima, Senator de Lima, that we are with you, beside you, behind you, and in every way, we will stand by you through all this. We believe in what you're doing, and we stand together with all the women in the world. Thank you very much. Meron po sa ating mga religious, mga sister, gusto niyo po magsalita dito kasi baka sabihin na kami naman lahat dito ay hindi religious. So ito po, gusto ko rin pang ipaalala sa ating lahat dito na nagkaroon na po kami ng mga 5 forum para sa women's rights or human rights. At ang religious po ay mayroong napakalaking papel na ginagampanan dito. Saan niyo po gusto, sister? Pwede po dyan. Ito po, para media mic. In behalf of the Association of Major Religious Leaders in the Philippines, we are giving our full support because we believe that when the dignity of the person is oppressed, the religious have to be there and to support everyone. Thank you so much. Okay, ngayon naman po, siya nga pala, hindi mo kami puro lahat babae dito. Alam niyo, nagtrabaho ako sa UN at meron po kaming kampanya ngayon na tawag ay he or she. Kaya yung po mga lalaki rito ay tinatawagan namin kayo kahit kayo nasa media, kampi na tayo. You know, dito na kayo sa aming laban para sa at saka po, meron din po kami actually sa UN din, meron kaming men as partners in the prevention of violence against women. And alam namin na napaka-importante ng papel na ginagampanan ng mga lalaki. At we're honored that the lead counsel of Senator de Lima is a man. And I know that Senator Jose Diokno must be beaming in heaven, proud of his son. And we're so proud of Chel. So, ngayon po, pwede nang magtanong ng media. Ano po ang inyong mga gustong... okay, sige po. Paki-identify yung sarili niya. Ay, at saka, sandali si Father Robert, sandali may kakampi kami itong lalaki, nagpapanggap lang na lalaki. Ang sabi niya sa amin, ang totoo, babae siya sa puso at sa salita. Dito po. Sandali lang naman po, nagdasal na po ako. Doon rin sa diwa ng aking panalangin, kami mga pare, marami kaming kasalanan. We abuse the pulpit. And sa pulpit marami sa amin nangiinsulto rin ng babae. And there are many ways that we have become abusers also, that's why we know that. And the Pope has been apologizing, no? Kaya, it's not only this president. I think, kung sinabi ko kanina, kayo po, Senadora, ay sumasalamin sa mga kababaihan na hindi lang inabuso, kundi lumalaban. Pero ang ating Pangulo ay sumasalamin rin sa maraming lalaking umaabuso kasama ng mga pare, obispo, taong simbahan, men of the cloth and men in robes, mga umaabusong abogadong lalaki sa Korte Suprema, Court of Appeals, Regional Trial Courts, Metropolitan Courts, male lawyers, mga lalaking nagtuturo, male teachers. This is a call for men, whatever profession, whatever status in society, to look humbly at themselves
and say mea culpa. We are represented by the behavior of this one man, and we are ashamed. Kaya, may I quote you, Attorney Jokno, I am ashamed also to belong to the species, not to the species, but to the gender to which the leader of this land belongs. But we are not beyond redemption. Kaya nananawagan ako kay Pangulong Duterte, please stop abusing women. Please stop looking at them as things that you can call anything you wish to call them. When you won as president, the first thing you did was to go to the tomb of your mother, and you wept like a child. You wept at your mother's tomb. Why did you weep? Bakit po kayo umiyak? Balikan niyo po nung kayo'y bata pa. Yang inang yan ay tinuruan kang magmahal sa kanya at sa lahat ng babae sa iyong paligid, sapagkat ang nagbigay sa iyo ng buhay ay isang babae. At lahat ng babae narito, bibigyan ka ng buhay kung sila iyong igagalang. Bibigyan ka ng buhay ni Leila de Lima. Itigil mo na ang pambabasto sa kanya. I think there is forgiveness as well. I think in our heart, if you will ask forgiveness, if you will stop the slut, what we call that? The slut shaming, and all the meanness that a chauvinist is capable of, you can be forgiven. But humility is necessary to ask forgiveness. So nananawagan din ako sa inyo, Pangulong Duterte. Tama na po ang yabang ng kalalakihan. Tama na po ang macho. Ang mga macho po nagsisimula ng giyera sa mundong ito. Kaya hinahamon nyo ng giyera lahat eh. Ang UN, ang simbahan, ang Estados Unidos. Women are about peace. The church is about peace. I think the best interest of America is peace. As the best interest of China is peace. But when you side with one against the other, what are you stoking? The flames of conflict, the flames of war. Kaya I don't want this to become a sermon. I said, mihingi kami ng tawad. Lalaki ako. Marami akong kasalanan sa kababaihan. Patawarin niyo kami, Panginoong Diyos. Patawarin niyo po ang aming Pangulo at sana'y antigin niyo ang kanyang konsyensya at ang kanyang puso. Mahiya po kayo sa kababaihan, Pangulo. Itigil niyo na po ang pagmumura. Kami rin po mga lalaki ay nahihiya dahil parang unti-unti po kaming tinuturuan na okay lang magmura, okay lang gamitin ang lahat ng nakakahiyang salita sa publiko, sa pulpito, sa korte. Hindi po pwede. Pangulo, kami po'y itaas nyo sa putik ng kahihiyan. Binababa nyo po kami. Lumulubog kami sa kamunoy ng kahihiyan. Itaas nyo po ang dangal ng bawat Pilipino. Marangal ang Pilipino. Marangal ang kababaihang narito. Salamat po sa kababaihan. Palapakan natin lahat kababaihan. Salamat po. Hirap kami mga lalaki na isigaw, dangal, dahil karamihan sa amin ay bastos. Ang pinakanakakaya ay paring bastos, abogadong bastos, ang taas ng pinag-aralan. At ang pinakanakakaya, sukdulan ng kahihiyan ay Pangulong Bastos. Pangulong Duterte, Pangulo kayo ng aming bansa. Ipakita niyo po nakagalang-galang ang bawat Pilipino dahil ang aming Pangulo ay kagalang-galang din. Salamat po. Salamat po na Father. Now we call the media to please first state your name and then... Okay, so we go by this table first and then go to the next table. Is that okay, gentlemen?
Please. Pwede po paki-explain lang sa amin para mas maging mapaliwanag sa public. Paano po makakatulong o makakapagpatigil ng panghihiya yung isinampan niyo pong writ of habeas? Yung pong writ of habeas data, ang tungkulin po doon ay maprotektahan yung tinatawag na right to privacy in life, liberty, and security. If you look at the statements that the President has uttered, they indicate that he has been in the process of collecting and gathering information about the personal life of Senator De Lima. Information that really has nothing to do with her work as a public official. Information that is clearly outside of legitimate public concern. Ang writ of habeas data po, pag yun ay i-grant ng Supreme Court, they can issue an injunction to stop those kinds of threatening language and to stop other forms of unlawful conduct which we have alleged in the petition. They can also, the court can also do something about the unlawful collection of information about the private life of the petitioner, as well as provide us access. Sino ba talagang mga sources niyan? Talaga ba may basehan yung mga sinasabi ni Presidente? Kaya po yun ang pinili namin na course of action. Sana po, sabi to destroy yung information. Can you use the mic, please? Yung sabi lang na to give her access to the sources, to rectify, suppress, destroy the database information or files under their possession. Yes, it would appear that the President and his officials have been developing a database about the Senator. And if that is established to be true, and it was unlawfully gathered and it is inaccurate, then the writ of habeas data allows for that data to be suppressed or destroyed. Next question, dito sa table dito. Then we go to the next table. Yeah, Good morning po. Sen Leila de Lima from CNN Philippines. Na-mention ni Senator De Lima kanina that this is just the first of a series or one of the many legal actions against the President. Pwede mo po bang sabihin kung ano yung mga susunod pang plano ninyo, legal plans, at kailan po isasampa? Okay, you have to forgive me, but I cannot yet disclose kung ano yung mga next legal moves. Suffice it to say na yung legal team po is already preparing for other legal actions to be made or other cases to be filed. Pero hindi ko kasi advisable na ina-announce bago po ito isampa because we are telegraphing our moves. Kapag ako gumawa ng mga paraan para to try to preempt these actions. Pero meron pa hong mga susunod dahil nga marami naman hong mga panlalabag na ginagawa sila. Within the year din po ba o laban kay Pangulong Duterte lang or some of his men? Yung iba pong mga ipa-file, hindi lang yung Pangulo kundi yung iba pa. Yung mga tumutulong sa kanya kan sa mga ginagawa nilang paggigipit at paggigiit sa akin. Yung mga acts of harassment, acts of persecution. So hindi lang ito tungkol dun sa pambabastos sa akin, paghingi alam sa personal na buhay ko, pangungulekta ng mga impormasyon about my personal life through unlawful means, kundi yung mga iba pa na mga ginagawa ngayon, itong mga pag-iimbento ng mga istorya na yan, ng mga so-called testimonies, mga witnesses dun sa di umano involvement ko sa drug trade. Katulad na naman itong latest, di ba? Pilit na naman akong linilink, ini-implicate kay Espinosa. Wala na talaga silang, wala nang katapusan. Kaya nga ang paborito kong battle cry ko ngayon is invent pa more. Fabrication na naman talaga yan. Na sinasabing na, yun na nga, nasa affidavit daw ako ni Mr. Espinosa o kung sino man siya o yung anak niya na isa ako o number 1 daw po ako sa listahan ng mga protector,
mga beneficiaries nila. Katulad din ng mga inimbento nilang mga kwento noong sa House Inquiry. Lahat na yan. Wala talaga non-stop, incessant, relentless acts of harassment, acts of persecution, dahil nga mga kasinungalingan yan. Katulad yan, yung kay Espinosa nga hindi ko alam kung nabasa nyo na yung isang report, news report ng Cebu Daily News na kinukote yung isang kapatid ni Mayor Espinosa na sinasabi na sabi daw ni Mayor Espinosa bago siya namatay na yung affidavit na yan ay inano lang sa kanya, inabot lang sa kanya. At yung mga sinasabi doon, lalo na yung mga pangalan, ay hindi daw galing sa kanya. Katulad din yan ng mga affidavit, so-called affidavit, nung mga nag-testify doon sa House Inquiry, katulad ni Mr. J.B. Sebastian, na pinilit lang po yan sa kanya. So wala ho silang, kailangan ko na hong umaksyon para labanan itong lahat na itong kabalustugan, lahat ng mga kabaliwan na ginagawa nila. Dahil yun ang utos ng Pangulo na hindi nga ho sila humihinto until they really see me destroyed. So yung mga ibang actions po, patungkol naman po dun sa mga bagay na yon. Inuna muna ho natin itong petition for habeas data. Salamat po. Meron pa ba dito sa table na to bago tayo pumunta sa next table? Yeah, please introduce yourself. Good morning, Jam Sasante from kung talagang may basehan yung information na yan. So we would want disclosure of all information regarding the private life of the senator that has been gathered or caused to be gathered by the President, and for them to explain, to tell us the basis and satisfy the court that really this information are legitimate. Ang mahirap po kasi pag puro hearsay lang naman ang kinokolekta nila, at wala naman solid basis, eh siguro naman dapat hindi gagamitin po yun. Anybody else in this table? We can go to the next. May dadagdag. Kasi nga ho yung parang inaano nila na kaya daw pilit na sinasama rin nila yan yung pangalan ng dati kong driver bodyguard dahil in alleged bagman ko daw. Narinig nyo naman po ako several times na hindi po ako sangkot whatever capacity sa drug trade. So wala po akong bagman, kaibigan ko man, kakilala ko man o hindi ko man kakilala, close man sa akin o hindi po sila bagman o wala pong pwedeng maging bagman because I will never tolerate yung ganyang illegal na gawain na tumatanggap sa droga. Pero ang nangyayari ho kasi, sobra-sobra na ang pang-aabuso ng Pangulo dahil pinapakailaman niya ho ng husto yung mga ganon na mga personal na bagay na hindi naman kailangan na dyan sa gusto nilang palabasin na ako ay nakikinabang sa drug trade. Tapos, bakit kailangan pong murahin ako ng murahin? Ilang beses na ho niya ako tinawag ng PI,
Ilang beses niya na po ako tinawag ng immoral. Ilang beses niya na po tinawag na woman of the world. At saka yung mga sobrang pambabastos, go cut your throat, go hang yourself. Kailangan po ba yan? Yung sobrang pambabastos para lang ipatunayan kung yun ang gusto nila, na ipatunayan na ako ay sangkot sa droga. Tsaka yung pamamaraan ng pangunguha nila o pagkukuha nila ng mga so-called information na yan about my personal life. Di ba meron pa nga, binanggit yan sa petition, na sa tulong daw ho ng isang foreign government ay nakikinig daw po siya sa akin. So that is an admission na binabag nila ako na tumutulong sa kanya. Siguro hanggang ngayon ay nakikinig pa sila sa akin. Kasi alam ko po ng aking mga cellphone ay mga bugged. Dahil naghahanap sila ng so-called evidence. Dahil alam nila na yung so far na mga ebidensyang linabas na nila sa House Inquiry ay mga false, fabricated evidence. So kumukuha pa sila. Naghahanap pa sila. And they're trying to do that by overhearing, by listening to me in violation of my rights. So kahit mga private conversations ko siguro ay pinapakinggan na rin nila. Ganyan ho sila kasama, ganyan sila kabastos. Thank you. Doon naman sa susunod na table, yes please. For Senator and Dean Joc, no? How can you identify yourself? Yeah, I'm sorry. I'm Paolo Romero, Philippine Star. How can Malacanang or President Duterte actually comply with it, and how can the Supreme Court enforce such a writ in the event it will be granted? And my second question is, my third question is, if the senator, you feel that your life is in danger even up to now, I think, based on my knowledge, there's another legal redress for you to be protected by the Supreme Court. You haven't, or are you going to go into that other writ to gain protection from the court? No one is above the law. No one is immune from the reach of the Supreme Court. I don't believe our legal system gives an absolute shield to someone elected as president, that he cannot be subjected to some kind of injunction or orders from the Supreme Court if his actions are proven to be unlawful. At umaasa po kami na pakikinggan po kami ng Korte Suprema. Yes, take note also, nabanggit din po yan, I think, sa judicial affidavit ko, which is attached to the petition, and also mentioned in the petition, na dahil nga dyan na mismo ang Pangulo ang nangunguna sa panglalait sa akin, pang-iinsulto sa akin, pag-aakusa sa akin bilang isang immoral na babae, at pag-aakusa sa akin bilang drug trade queen, marami ho akong natatanggap talaga walang katapusan na mga hate messages, including death threats through the social media, the Facebook, and my cell phones. Lalo na nung in-announce na ng House yung numero ko. Hanggang ngayon po, meron pa rin akong mga natatanggap. Kahit sa ibang numero ko, hindi lang yung numero nung in-announce ng House
ng House Committee. Dahil sa tingin ho namin ay direct effect ito, consequence ito ng mga pinagsasasabi ng Pangulo at ng kanyang minions. Dahil they're trying to portray me as a very bad and evil woman, immoral and engaged in illegal activity like the drug trade. Kaya meron hong mga tao na wala ding hampas ang pang-iinsulto rin sa akin, ang mga kasuklam-suklam na mga sinasabi nila sa mga hate messages, including death threats po sa akin. Magpakamatay ka na. Ng mga ganyan. At sobrang bastos. Makikita nyo ho yan. Inattach ho namin mga sample hate messages. Epekto ho kasi yan. So nanganganib ho talaga yung aking seguridad. And syempre, sinisira ng husto ang aking dangal. Thank you po. Meron po bang tanong? Kayo, do you have another question? Wala na? Sa ating audience, meron ba kayong mga tanong? Okay ba yung mga manok dyan? Ano, kakampi na rin natin yung... meron kayong tanong? Wala? So, siguro, kayo po, please state your name and your organization. Good morning po. Erwin Aguilan po ng Radyo Inquirer. Ma'am, other matters lang po. With regard po sa death ni Mayor Espinosa, ano po yung reaction niyo po dito? Well, sinasamahan ko po o sinusuportahan ko po yung panukala ni Senator Ping Lacson na dapat imbestigahan din yung kaso na yan. Pero alam nyo, dapat alam niya ng mga kasamahan ko na napakarami pa na mga EJK cases out there. Lalo na yung mga small-time drug pushers na yun dapat ay talagang iniimbestigahan ng maayos. Kaya nga kinestyon ko po o kini-question ko yung pagtapos na kaagad ng proceedings ng Senate doon sa mga EJKs na hindi man lang mga tiningnan yung mga iba pang kaso na meron actually na mga magte-testify katulad ng mga CHR witnesses. Tapos yung as reported, yung circumstances surrounding the killing of Mayor Espinosa, very, very suspicious. Imagine, nakakulong na, tapos magsiserve daw ng search warrant ng madaling araw. Bakit CIDG ang magsiserve? At bakit naman manlalaban pa yung mga nakakulong na? You know, it's an oft-repeated version na nanlaban. Katulad din yan ng mga inatay na nila. Thousands of mga suspected drug pushers na pinapalabas nila na nanlaban din. Ito na naman. Masyado na ho silang brazen. Tinatawag ko na po itong ultra or mega impunity. Di na sila nahiya dyan sa sobrang pagka-brazen ng ginagawa nila. Wala nang pretensions dyan sa mga pinaggagawa. And then, isa na naman, kung napalataan nyo na naman yan, mukhang may mga insinuations na naman sila, innuendos, na baka may kinalaman na naman si Leila de Lima dyan sa pagpatay na yan, dahil nga daw, number 1 nga daw po ako sa listahan ni Mayor Espinosa, tsaka yung kanyang anak bilang alleged protector o beneficiary o tumanggap ng pera sa kanila. Nakakatawa na po sila. They're so absurd and to the point of being pathetic already. Lahat na lang pinipilit na ituro sa akin na hindi ko naman nga kilala yung mga Espinosa na yan. Tapos katulad nung sinabi ko po kanina, kung paniniwalaan natin yung sinabi nung kapatid niya as quoted by Cebu-based news, yung Cebu Daily News ay sinabi daw noon ni Mayor Espinosa sa kanya, sa kapatid na yan, na hindi nang galing sa kanya yung affidavit na yan, hindi nang galing sa kanya yung mga pangalan na yan. Sinubo lang sa kanya yan.
So, sobra na ho ang impunity at sobra na ho nakaka-insulto sa taong bayan. Yung mga kasinungalingan at kabaliwan, kahibangan na ginagawa nila para lang ituro na naman ako, idiin na naman si Leila de Lima because this is all part of the agenda of the President to destroy me at all costs. So sinusuportahan ko yung investigasyon na yan. There are a lot of questions to be asked there. It's highly suspicious. Sinimulan na nila yung pagtumba ng mga so-called big fish. Katulad, di ba, just a few weeks ago also, yung mayor ng Datu South Ampuan in the province of Maguindanao, very suspicious din yung circumstances. Suppose shoot out daw po yun, na mukhang rub out na naman yon. So, ano ito? Sino man ang mga pinatay nila, maliit man o malaki, pag ganyan ang mga pangyayari, yan po ay mga tunay na kaso ng extrajudicial killings, yan po ay murder, yan po ay kasalanan sa batas. Po, imbestigahan ho ng husto yan. Ma'am, ano po yung follow-up po? Ano yung implikasyon po nito sa mga pinangalanan tulad po ninyo nung pagkamatay po ni Mayor Espinosa? Siyempre, sasabihin na naman nila kasi may mga ganong insinuations na nga. Hindi naman gaanong diretsyo. Pero parang insinuations nila, any one of us na mga pinag-implicate nila doon could be behind the killing of Espinosa. At lalo na daw ako dahil number 1 daw po ako sa listahan ni Espinosa. So ganun na naman. Pero alam nyo, I have several theories dyan sa pagpatay niya. These are theories, but these are, dahil nag-iisip tayo. So it's either number 1, bakit siya pinatay? Number 1, pinatumba na siya ng mga tunay na mga protector niya. Yung mga tunay na maituturo niya. Yung mga tunay na may kinalaman sa drug trade dito sa Pilipinas. So pinatumba na siya. That's one theory. Second theory is that pamamaraan na naman ito, sabi ko na, para lalo akong gipitin. Dahil, sasabihin nila, pwedeng isa ako sa mastermind ng pagpapatay na yan. Dahil nga, tinuro ako para hindi na siya makapag-justify daw. Diba? And then, pangatlo, another theory, this is just a theory again, baka naman, yung si Mayor Espinosa already showed signs na i-retract na niya o i-recant niya yung una na niyang nasabi sa kanyang affidavit na tinuturo ako as number 1 alleged protector o yung iba pa. Kasi yung listahan na yun, pwede nating masabi na yung iba siguro doon totoo, yung iba dagdag na lang katulad nung pangalan ko. Di ba? So, baka he showed signs already of recanting or retracting yung affidavit, yung sinasabi niya sa affidavit. So, bago man mangyari yun, ay pinatumba na nila ng tuluyan. Ganun po yung mga theories ko. Any one of these theories could be true or some other theories, but it really just goes to show that there is something very wrong now in this country. Thank you. Meron pa po bang tanong bago natin sarhan ang ating forum? Yeah. Good morning po. Ano po ang Yupanko, DWIC po ako. Ma'am, kay Senator Laila, may nabanggit si Pangulo noon na sabi niya, sisiguruhin ko na makukulong yang senadorang yan. Ikaw yung tinutukoy na sinasabi niya. May nakikita ka ba bang pag-asang manalo sa laban? Kung gano'n ang dialogue ng Pangulo? Well, para sa akin, this is an unwinnable battle for me na ang Pangulo mismo ang naniniguro na kailangan makulong ako. Pero I always believed na nandiyan naman ang Diyos. Meron tayong Diyos. Hindi natutulog ang Diyos.
The vindication may not happen now. The vindication may not happen in the next few months or the next few years, especially when this president is still in power. But I'm sure time will come na lalabas ho ang mga katotohanan. And time will come na mababindicate po ako. So whether or not nasa kulungan na ako, by that time, I'm sure vindication will come. So, syempre sinisiguro na nila yan na ikukulong ako. Kaya nga pinafile na yung mga kaso na yan at pinafile muna sa DOJ. Hindi ko alam kung bakit hindi nila diniretso sa ombudsman. Dapat diniretso na nila yan sa ombudsman para siguraduhin nila na lutuin ang mga kaso na yan. So, hinihintay ko na lang yung pangyayari na yan na baka nga ikulong ako. Pero before they do that, lalaban muna po ako. Salamat po. Dr. Claudio would like to add something. Oops, sorry. Doon lang sa tanong niyo po, ang karanasan ko, counseling victims of violence, kapag pumalag na yung naging victim, whether rape victim po yan, o binubugbog ng asawa at pumapalag na po, gusto nang umalis, o nag-a-assert na, mag-i-increase po yung violence. That is very typical. The violence will increase. Kasi ang habol po ng violence is control. At pag nagpapakita yung sinusubok ang mag-control na hindi makayanan mag-control, tataas po yung level of violence. So, tignan ho natin. I hope I'm wrong. No? But it's likely that this move of the senator will not be met peacefully and will be met with even more violence on the part of the president. Noong panahon ni Marcos, pag may mga kumukontra sa administrasyon ni Marcos, inaakusahan ka agad komunista. Dito sa administrasyon ni Pangulong Digong, pag may kumukontra, inaakusahang durugista. Hindi ko kayo maakusahang durugista dahil kinukontra niyo siya at pumapanig kayo kay Senator Laila? Hindi, inaakusahan na nga po ako bilang drug convict coddler, drug protector. Siya ba tinatanong mo? Sorry. Naku, tignan mo lang itsura ko, drugista ba to? I'm a very respectable and quite committed, to women's rights activists. Saka, alam mo ba, well, just modesty aside, I am a former UN Women official. I am a professor at De La Salle University. And, anong drugista? Maria. So I think, naku yan ang very, very far-fetched. But I know that you just wanted to be funny. Anyway, just to close this forum, I want to close by going back to what I said originally, which is that this month is the month of prevention of violence against women. So it is very apt that on the first day after the long holiday, we have this forum on Laban Laila, Laban Kababaihan. And siguro, again, as an academic and as also as an advocate, we'd like to frame this fight within the framework of democracy and human rights. Hindi lang naman ito, touch and go. Because what is really threatened here is the whole system of democracy. And alam ko maraming natatakot, alam ko maraming gusto tandil kasi that is really the path to descending to the death of democracy. And I also like to say that, when we say that this month is the month of prevention of violence against women, as Dr. Claudio said, violence against women takes many forms. It is physical, which is usually what, women are subjected to, but there's also psychological, there's also emotional, and there's also verbal, and that is what we know now. And all those are forms of violence against women. And all those, by the way, if you just contextualize it within an international framework, ang Pilipinas is signatory to the
Convention on the Elimination of All Forms of Discrimination Against Women, or CEDAW. Ay, nag-sign tayo doon. And what is happening now, what they're doing to Senator De Lima is a gross violation of CEDAW. And CEDAW is an optional protocol, by the way, which means that women who are violated, like Senator De Lima, has recourse also to the Committee on CEDAW. She can also file a case, and some of the women in the Philippines have done that already. So I'd like to say that. And then I'd also like to close by, of course, expressing our thanks to the media. I think the media has been very, very supportive. Natulak na nga kami kanina, no? So very enthusiastic naman ang media, which is good. And I think the media plays a very important role in ensuring that the right message, the right information is really delivered. And I also like to thank, of course, the women. And Senator De Lima, don't lose hope. As I said earlier, when the women move, the earth shakes. And sabi ni Father, because the earth is a woman. And marami na kami napagdaanan nito, ha? Dito na nga kami tumanda, dito nga ako nagkaapo, dito na nga ako nagkaputing buhok. And we keep on fighting for women's rights, because women's rights are human rights, and human rights are an integral part of democracy. So we will continue the good fight, and thank you to all the groups who are here, the women's groups, the religious groups, the other civil society organizations. This is just the start of a long but determined and decisive battle for victory. The women never give up. Thank you so much. Maraming salamat. Kain na po tayo ng max lunch. At saka pala, be sure that you sign up there, because we have other forums that we would like to invite you. Siya po ang pasimuno ng #everywoman, kung saan nagkaroon po ng napakaraming likes, no? Mga 3 million, natapatan natin yung number of supporters ni Duterte. At yan po isa sa mga factors kung bakit kinabukasan sabi nila, wala namang sex video eh. No? Wala namang kami ipapakita. Kaya gusto ko rin pong sabihin na napakalaki na naging papel na ginampanan ni Dr. Sylvia Claudio. Ang nanay po niya, teacher ko, kaya dated na po ako. Okay. Ngayon po, mag-umpisa na tayo with the personal account of events ni Senator De Lima. Dito na lang. Magandang umaga po sa inyong lahat. Sa aking paboritong professor, si Professor Soc Reyes from De La Salle, ang aking abogado po, lead counsel, the highly respected human rights lawyer and now Dean of the De La Salle University College of Law, Dean Attorney Jose Manuel Chel Jokno. I feel so proud and confident that he is my lead counsel. Dr. Guy Claudio, a prominent, a renowned psychologist whose judicial affidavit is attached to the petition as one of the supporting evidence. Ang mag-explain po mamaya tungkol dun sa ano exactly yung petisyon ng habeas data at bakit yun ang pinili naming course of action or remedy bilang pinakauna sa aming series of legal offensive na gagawin kontra kay Rodrigo Roa
Duterte ay si Dean Jokno po. At magsasalita rin po si Dr. Guy dun sa kung ano yung kanyang opinion, kung ano yung assessment sa epekto ng mga ginagawa at yung mga pagmumura at pag-iinsulto, paninira ng aking dangal ng Pangulo na nakita nyo na nga ho, mga sample lang po yun. Marami pa ho siyang mga binitawang mga salita na sobrang bastos laban po sa akin. Napakalaking bagay po para sa akin ang tumayo dito at makitang hindi ako nag-iisa. Marahil marami na namang kilay ang nakataas ngayon. Hayan na naman si Leila de Lima. Nagpapa-PRESSCON at may bit-bit. Kuya, paano? Hindi, ikan. Ano mo lang ako? Atras pa rin, atras. Sige, boss. Sige, go lang. Go na lang, boss. Sige, go na lang, boss. Go na lang, boss. Yan. Ma'am, anong case yung ipa-file? Habeas data. Ande. Leila de Lima versus Rodrigo Roa Duterte. This is versus President Duterte lang, ma'am? Yes. Not DOJ Secretary Aguirre, ma'am? Not yet. Ma'am, for FB Live lang, what's habeas data lang for the public to understand lang It's po? an extraordinary writ, a remedy, a special remedy in case of violation of the right to privacy, liberty and security. Sa mga sobrang na mga binibitawang mga salita ng Pangulo tungkol sa akin. Lalo na yung mga personal na buhay ko. Lalo na yung mga pagkababae ko. Yung mga kapastusan na mga sinasabi niya na wala namang kinalaman sa kanyang tungkulin bilang isang Pangulo. Yan po ay malaking violation ng aking karapatan. At yan po isang remedy po yan na sa tingin ko pwede. Although this is a test case, this is a novel case. Ang pinakatanong dito, pwede ba ang isang nakaupong Pangulo ay magsagawa ng isang personal vendetta laban sa isang tao, isang babae, isang kapwa lingkod bayan, nagamit ang puwersa ng kanyang opisina na linalabag ang karapatan ng babae. But sinasabi the President is immune from any suit, ma'am, diba? Test case din po ito. Sinasabi rin po yan sa petisyon na hindi po applicable ang doctrine of presidential immunity dahil wala namang kinalaman sa kanyang pagkapangulo. Boss, tuwa naman yung cellphone mo. Nakababa ko. Matatik ka dyan, ha?
Halika. Ito. Tulog ka dito. Documents, tol. Ibang ko ba? Ibang. Wala, hindi ko magalaw yung kakay. Sa kabila. Giveaway lang, giveaway. Giveaway o bagal? Kaya sir, kanina mong sabi na nandito kayo lang. Man? Mabang disciple. Tol, pumaba mo ang konti. Ayaw, kunin mo yan. Yung papel. Dong, matras mo. Pagkilala at pakundangan ng babaeng ito, tulad ng lahat ng ina ng mga pinagmumula ng anumang salitang malaswa at hindi maganda at walang paggalang sa dangal ng bawat isa. Si Leila ay hindi si Leila lamang. Siya'y salamin ng lahat ng ina. Siya'y salamin ng lahat ng kababaihan na dapat galangin, mahalin, arugain, ipagtanggol. Siya'y salamin rin ng lahat ng kalalakihan na humihingi rin ng paggalang sa kanilang dangal, ang lahat ng inyong nilikha. Anak nyo, anak ng inang kalikasan, anak ng bawat inang nasa lupang ito. Salamat, Panginoon, sa kababaihang si Leila. At sa lahat ng kababaihang naririto na pinaglalaban ang dangal ng bawat babae at ang dangal ng bawat lalaki. Ang dangal ng lahat ng tao, ang dangal ng lahat ng iyong nilikha. Ibalik niyo kami, Panginoon, sa inyong katahimikan upang mapawi ang kabastusan, ang kawalan ng paggalang at pagkilala sa dangal ng bawat isa na dapat mamutawi sa bibig. Naway tumahimik ang isipan ng bawat isa. Tumahimik ang isipan at puso ng bawat isa. Tumahimik ang isipan, puso at bibig ng bawat isa. Tumahimik ang puso, isip, bibig at kamao ng bawat isa upang ang madugong epekto ng kawalan ng paggalang at pagmamahal sa kababaihan at sa lahat ay matapos na din. O Panginoon, ibalik mo kami sa inyong katahimikan. Subalit, hayaan niyo po na manatiling matapang ang aming kaibigan si Leila. Mula sa kanyang bibig ay mamumutawi ang inyong katotohanan na nagmamahal, gumagalang, umaaruga at nagbibigay buhay. Amen. Ang mga sinasabi niyo tungkol sa akin, lalo na yung mga kabastusan, mga pagmumura na ginagawa niya sa akin. Pasok. Hindi po absolute rule. Pasok. So, si Senadora de Lima ay papasok na dito sa may Supreme Court para maghain ng kanyang 26-page na complaint o kaso laban kay Pangulong Duterte na sinasabi niya ay test case, ano? Dahil alam naman natin na immune from suit ang Pangulo pero writ of habeas data yung ifa-file ni Senadora de Lima versus kay Pangulong Duterte. Ito, nakapasok na tayo ng grounds ng Supreme Court. Mga kasamang ibang mga women supporters itong si Senadora de Lima. Diam, tik-tik mo dyan sa kanan. Mike. Background. Mike! Ay, Wait. Mamaya naman, magulo eh. Discipline naman ang mga kaibigan.
Ano po yung ihahain nyo ngayon dito sa Supreme Court? Ang ihahain ko po ngayon is the first of a series of legal offensives na gagawin na ho namin kontra sa Pangulo mismo. At yan po, ang pinakauna po itong ipafile natin ngayon na petition for habeas data. I-explain po lalo sa atin yan mamaya in the course of the PRESSCON kung ano yung habeas data. Pero sa ngayon, ang pwede ko pong sabihin is that ang habeas data po, just like the writ of amparo, ay isang special or extraordinary Ako pa naman. Bakit? Taas baba. Doon, wala yan doon. Wala. Isa. Galing pa sa kabila. Hindi, ibig sabihin walang interview. Mamaya. Tol. Civilian mo. Una mo. Yan. Kanina pa rin. Roger. Maraming salamat po, Father. Gusto ko rin pong ipaalala sa lahat sa atin na ito pong Nobyembre ay buwan ng violence against women. At ang kulay po ng buwan na ito ay orange. Kaya kahit po naka-team ang marami sa amin, ako po yung nag-orange. Yung violence against women po ay nakikita natin maliwanag sa kaso ni Senator De Lima. At ito pong celebration or not celebration but our being reminded of women's rights. Hindi lang po para galangin, hindi lang po para mahalin, kung hindi, dapat ay respect women's rights as human rights. At ito pong Violence Against Women Month ay magpapatuloy hanggang December 10, kung saan yung Universal Human Rights Day. Ating isasaisip, no? Mag-umpisa po tayo sa isang short na audiovisual presentation of the best in the worst statements of the President against Senator De Lima. Please. She's raising the view of womanhood to take away the heat. She will have a nervous breakdown. There is a portrayed couple fucking, having sexual intercourse. Ang bobo ito mga putang ina ito, maliwala. Hindi ka na nahiya sa sarili mo. Any other woman would have slashed her throat. Putang ina kung nanay ko yan, bariling ko. Ang putang ina niya. Ngayon naging senador, daldal ng daldal. Ladies and gentlemen, the innermost of your core as a female is being serialized every day. Hoy, De Lima, kilig ka. Putang ina ka. Do not act with me. Let me ask her, what is the name of your driver? Putang ina mo. Masasabi natin after that, no? Gusto ko nga pala muna po bago tayo mag-umpisa i-acknowledge yung mga personalities pong nandito, lalo na po si Celeste Ligasti na kasama po natin sa ating struggle para ang karapatan ng kababaihan ay ma-recognize as
human rights. At napakarami rin po pa ng mga ibang kababayan nandito. Mahirap na pong i-mention lahat, no? Pero we can also call on them. So let's now start with the personal account of events that led to the filing of the De Lima versus Duterte case, kung saan salamat po at sinamahan niyo kami sa pagpa-file nung kaso. Medyo po malayo at napawisa tayo, no? At dito po si Guy, ha? Si Dr. Claudio.